washing tayo kay Click. While Brad and Bing wait for the dirt on the pond to dissolve, John and the team continue checking the path of the waterfalls underneath the gorilla face. They're looking for signs that could indicate the height behind the waterfall. So Andrea. Right, the view from here. So we're seeing the valley, the Japanese rock here, you could. No one could see you working up there. I don't think there would have been anybody who even see it. It's all flats in the river. What is that? Oh, that's a massive mark. Oh, the Japanese box marker. John knows a box marker is a common golden lily symbol for treasure. If genuine, he hopes it will take the team a step closer to finding a way to the mountain and to treasure possibly buried there. Blade Smith, welcome to the Forge. Pag may nagsumbong. So, ang importante talaga ay lahat ng kababayan natin ay maging aware. Kasi, syempre, ang terrorist, nakikita niyo. Alam niyo po tapos i-roll ko sa ibabaw ng siya. Pwede ko na siyang bake. Since maliit lang siya, it requires just 5 minutes of cooking at 175 degrees. Pagkatapos ng 5 minutes, Pagkatapos ng 5 minutes, ito na sa minutes. yun na yung
Lagi na gumagawa ng BBQ parts here. Madalas dito sa mga Overwhelming at first kasi hindi ko akalain na magkakaroon ng ganung reception sa ganitong klaseng art. Kaya ako kasi na-share ko yung knowledge ko eh. Uy, Franz? Oh. Japanese
Within 18 feet of this magnetometer, it will fire. Nothing back there, no metal, like white metal here, but bring it back into the rock, really cleaning down here. Oh yeah, good thing, those are camera sticks. I think there's one large accumulation of metal right there, yeah? I'll put it in. We're right there to the gold bar. I want to get down there. Ito na mga kapuso, yung susunod sa aking programa, walang iba, kundi ang Bantay Balita sa Kamara with Divine Reyes Pitay. Good morning. Good morning, Benji. Kamusta At, ka naman? Una, kamusta? Ayan, sige. At mga bench, abangan ko nyo mga kapagso yung issue kasi tayo sa good conduct allowance. Ano ba yan? Itong good conduct time allowance na ito. Dati hindi natin narinig yan. Ngayon, Di ba? Ano po mas maingay pa siya sa lahat na dahilan. isa sa mga biakda nitong RA 10592, yung GCTA law. At malaman natin sa kanya, ano ba talaga nangyari? Ano ba? May butas. May butas ba talaga? At ano gagawin nila? Dahil dito, dahil ang dami na wala. Pero alam mo, marami pa lang makakulong pa rin, Divine, na hindi naman nabibigyan ng pag-aaral na makalaya. Lalo na yung mga nakakatanda at may sakit na din sa mga. Ano ba sila pupunta? Alam mo ba, may mga kasi doon sa loob ng kita na gawa ko na rin dati. Yung iba, ayaw nang lumaya. Wala na silang pupuntahan eh. Wala na silang pamilya. O parang nakamahal na rin sila doon sa lugar. Diba? Yun yung buhay. Alaman natin mamaya, Benji, with Congressman Rufus Rodriguez, sa ating bisita mamaya po sa Asian. Maraming salamat, Divine. At pagkakaroon nito, si Divine Reyes. At mga kapuso, ako ang dami nagpapabati, pero isa-isa ito, pero sa dami po ninyo. Ay na lang sa inyong lahat, sa susunod na lang po. At gipit na po tayo sa oras. Ako po, si Benji Diwat, GMA Super Radio, DZWB. Magandang umaga, mga kapuso.
Let's get going with it. We're losing life.